So ngayong umaga o ngayong hapon, ang menu natin ngayon or menu menu lang my love, kay Bisaya man ko. Okay? Huwag na kayong maarte basta kung ano yan, menu or menu ba? Paano ba yun sasabihin? Basta menu na yan my love. So ang menu natin ngayong hapon my love ay sapsoy. Sapsoy. Pero wag ma-excited dahil itong sapsoy na ito ay hindi katulad sa atin na sapsoy. Iba kasing sapsoy dito, my love. Kasi 'di ba, ang sapsoy sa Pilipinas ay ganito. Ganito ang sapsoy sa Pilipinas. Pero ngayong hapon, itong sapsoy, my love, is ang origin ito sa sapsoy, my love, is parang main dishes ito or dishes. Pasensyahan niyo na lang, my love. Parang pagkain ito ng mga islander. Dito kasi sa New Zealand, my love, is maraming iba't ibang tao na palpad dito. Taga-ibang planeta na palpad dito sa New Zealand. At isa na ako doon. Presenting Philippines! Hi, my loves! Welcome back to my channel of blessing. Ating mga sangkap sa ating lulutuin ngayon is syempre gitagtad na nako ang mga lamas-lamas my love para matapos tayo dali. So, ang labas sa kinabuhi my love, alam mo na, may garlic tayo, may onions tayo my love, at syempre naman may kamatis tayo at capsicum. O syempre, my love, hindi talaga mawawala ang ating loya or ginger. Bakit nilagyan ko ng ginger, my love? Kasi alam mo naman yung ginger tambal sa butod sa tiyan, my love. kakain ka ng ginger, my love. Makautot-utot ka, my love. Kaya tambal ito pag may kabag ka sa tiyan, my love. Kain ka lang ng ginger, iutot mo lang yan at gagaling ka na. Kaya, my love, kapag kakain ka sa sapsoy ko, magkautot-utot ka sa kalame. Okay, of course naman, dapat mo'y baboy tayo. Hindi ikaw ang pinarinig ko ha. Ito, baboy ito, hindi ikaw. Ano ba? Huwag magalit yan. Baka ituwad mo naman ako. Okay na. Nasa inyo yan, my love, kung gagamit kayo ng beef or chicken. Ito my love, pork ito. Okay? Pork, dice, or ano ba sa'yo. Bahala kayo kung anong gamitin nyo. Basta hindi tao yung ihawon ninyo. Okay? So, pork yung gagamitin ko. At syempre, hindi talaga mawawala yung black sauce. O, tinatawag na. Patis, hindi patis. Iba yung patis sa Pilipinas. Yung soy sauce sa atin. Kasi yung patis yung maalat. Yung ito, soy sauce ito. Soy sauce. O, basta, ano ba yung sa Bisaya sa soy sauce? Iwan ko. Basta soy sauce, my love. At isa pa, hindi talaga mawawala ang atin. Hindi natin, my love. Kung sa atin pa is bihon. Bihon ba sa atin? Bihon ba yan? O basta ito siya may rice cake. At syempre, salt and pepper. Okay? Yung asin, paminta, yan. Ito ang ating ako na lang mag-adjust. Mag-adjust na lang ako. Ito yung ating bihon, my love. Yung rice stick natin, okay? So, ato siyang ihuluman sa ininit tubig, my love, Ininit tubig sa mukha. Huluman na to sa ininit tubig, my love, okay? There you go. Ayan na siya, my love, okay? So, ato lang siyang huluman. Ihulom natin siya ng hot water para dali siya
luto ang ating bihon, ang ating rice stick. Puya ay. So ngayon, gigisahin natin. Gisahin ba yan? Gigisahin natin yung ating lamas sa kinabuhi. Natin ng mantika. Para maluto ang ating lamas. Mantika, my love. Kunti lang ha. Kunti lang. Okay, my love. So, kunti lang ilagay yung mantika, my love. Ha, kaya basig magluto-luto ta, my love, kung naghano mo ang mantika. Kunti lang na, igo-igo lang na maluto ang ating lamas. So, tapta. So, ilulutin natin yung ating garlic. Asa mo yung garlic? Ito garlic, my love. Ay. Hello kayo, Richard. Kapin na lang sila. So ngayon, my love, i-brown natin ang ating garlic, my love. My love, so, nilunod ko na yung, my love, nilunod ko na yung onions, my love, onions. Palitanan, my love. Ay, nagdalit ko, my love. Ilunod na natin lahat. Okay? Hayaan mo na yan, magsagol-sagol sila, maluto sila dungan. Ay, kung usa-usaho ni mo, my love, dugay kita mahuman, my love. Okay? So, ilunod na lang natin lahat. Ilunod. Okay? So, pati naman ang ating ginger, my love, lunod na din. Okay? Para, damay-damay na yan sila. So, paituso na to na, my love. Ituso na to na. Para, paituso natin yung lamas, my love. Na, para yung, nagloading ang utok. Sa mukha, anyway. Nagloading akong utok. Okay, so, saan na ba tayo? So, paituso na itong lamas, my love. So, bago yan, lagyan natin na, asin at paminta. Iwan ko kung nasaan yung black pepper ko. So, gagamitin ko, white pepper. Nasaan nyo na yan kung anong gagamitin nyo. Black pepper ba yun? O white pepper ba yun? O anong klaseng color? So, at asin. Okay? Asin. Alright. Kayo, hindi na ako gumagamit ng mga magic sarap, my love. Kasi kahit walang magic sarap, sarap pa rin yan. So, my love, antayin nila natin maitos ang ating lamas, my love, bago ilunod natin ang ating baboy. Ang ganda-ganda ko, diba? So, ngayon, my love, humot kayo siya, my love. Promise. Humot kaayo, my love. Humot. So, my love, humot kayo ang ating lamas. Yung lamas sa kinabuhi. Yan, my love, naitos na ang ating lamas sa kinabuhi. So, ilunod natin ang baboy. Hindi ikaw. Ito, baboy ba? So, ito yung diced pork, my love. So, ilunod natin siya, my love. At, lutuin natin ito hanggang maluto. Uy, nako. So, my love, isukay-sukay lang natin yan, my love, ha? Halo kayo, mo lang tuda. Sukay-sukay lang, my love. Sukay lang natin to. Haluin mo ng mabuti. Haluin mo lang ito ng mabuti, my love. Okay? So, yung pagmahal. Mani popcorn. Siyempre, ilagay natin yung soy sauce. Tuyo pala yan, my love. Ay, naku, tuyo pala yan sa Pilipinas. Ay, gumana yung utak ko, my love. Yung memory ko, gumana. Kaya tuyo pala sa Pilipinas. Yung tuyo sa atin. So, lagyan natin ng tuyo, which is,
Buhok na ako, my love. Nag-fulling hair ko, my love. So, lagyan natin ng to you. Siyempre, English ako, my love. To you. To you. This one is to you. So, lagyan natin ng to you, my love. To you. Okay? Tamang-tama lang muna. Huwag madamihan, my love. Kaya baka magiging dagat niyan. Naku. Relax lang. Kunti-kunti lang, my love. Baka. Baka naman. Maparati yan, my love. Parat ng amoy mo. Okay. So, sukay-sukay mo lang yan, my love. At takpan natin. Antay tayo na maluto yan ang ating baboy. Huwag mag-guilty dahil hindi ikaw ang pinarinig ko, dong. Takpan natin yan, ha? Yeah, So, yung karne natin, my love, luto na. So, ilunod natin yung ating bihon. Ilunod natin yung bihon natin, my love. So, ilunod natin yung ating rice. Anong tawag dyan? Rice stick, mang tawag nila dito, my love. So, sa ating bihon. So, yan. Ang sarap, my love. Bango pa lamang, mabubusog ka na. Ay, naku. Huwag ma-excited. Kaya, my love, kamayin muna, my love, para mabilis tayo. Hoy, nahinaw ko. Malinis yung kamay ko. Ano ba? Huwag maarte dyan. Ha? Pag masubraan ka kaarte-arte, my love, kapag tayo-tayo lang kakain, huwag mag-alala. Kamayin muna. Masarap ang magkamay, my love. Parang KFC ba? Finger licking good. So, haluin mo, my love. Para, alam mo na. Isago lang na, i-mix lang, my love. Pag sago natin, para ma-mix lang. So, yan. Lagyan natin ng toyo. To you. Lagyan natin ng to you, my love. Konting-kunti lang muna. Baka magiging dagat ito. Konti-kunti lang, my love. Para siyang bihon sa atin, my love. Ito. Para siyang bihon, pero ang tawag yan dito is sapsoy. Okay? Kapag pupunta kayo dito sa New Zealand, my love, tapos sabihin mo, pahingi ng sapsoy, please. O yan, ito ang isi-serve nila, my love. Kaya huwag kayong mag-expect yung sapsoy, no? Yung katulad sa Pilipinas na may vegetables, ito wala. As in, parang bihon siya. Pero, iba naman yung bihon sa atin kasi may mga vegetables din bihon natin, di ba? Ito talaga, as in plain lang talaga siya. Ano lang siya, yung karne lang, at saka yung mga lamas-lamas sa kinabuhi, at saka yung ito, yung bihon. So, yan, to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, comments, please, share my video. Yes, share my help as well. Thanks for watching. Bye. My love, walang halong biro, walang halong kadamahan. I-try nyo to. Masarap siya. Basta lagyan nyo lang yung luya. Kunting luya lang, my love, ha, para di po katantong magsigi ko tutututong ang gabi. Kunting luya lang. So, ibalik ka to.
Actually, my love na first time ko itong gumawa na nilagyan ko ng luya. Masarap siya. Ma-feel ko talaga yung lasa ng luya na medyo lasang luya talaga. So, hope you enjoy my video and I hope na ito-try nyo to. And yeah, comment down below and share my video, my love. Don't forget to like and share. Thanks! Subscribe! Bye-bye!